Ayan guys. Mandusay na ako dito sa kanilang kalsada. Kasi ang hala-hala oh. Ayan. Oh. Ang taas-taas, ang bangki-bangkilid ng kanilang lugar. Ayan, welcome back mga guys. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. Sa bahay po ni Mana Rose. Yes, Mana Rose. Ngan, matikad to kami niyan sa Sitio Kanamukan, Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar para po sa darako nga paghigugma, pinaagis and feeding program dito sa Kanda, sinya Sitio Kanamukan. Hi! Hello! Mana Rose. Ano sa Mana Rose? Huwag kang maalo. Ang ganda-ganda po ng bahay ninyo. Ayan, huwag kayong masyadong aaluhin. Ayan, nakapaganda na po sila at nandito, sinama ko rin yung aking mga pamangkin para naman makatulong sila sa pagsiserve doon ng pagkain. Ayan mga guys, at nandito na po kami, nakasakay na po kami ngayon sa sampan dito po sa kalagitnaan ng Lawod ng Barangay Kalumutan. At ayan, naglatay-latay po kami dyan sa naglatay-latay po kami sa sampan dahil hindi pala yung nasa unahan yung sampan na aming sasakyan. At nandito yung makasaman ko ng mga magmara ng Barangay Magsaysay. Ay, Ate Meremy, lumugsad ka dito, hindi ka ba dyan nahawag? Alan, mga magmara, oh, kumukuripo lang sila dito sa hulihan. Ayan guys, sa ikalawang pagkakataon, tayo po ay babalik sa Sitio Kanamukan para sa isang panibagong feeding program. Mapalad po tayo at nagpapasalamat po tayo lubos sa ating sponsor, the Ionicity of Northern Samar. Ito po ay pribadong organisasyon o grupo na kung saan ay tumutulong po sila sa mga kawang gawa kagaya po na ginagawa natin na feeding program sa ilang mga piling lugar. Mapalad tayo guys dahil sinamahan tayo mismo ng isa sa mga miyembro ng grupo. Ayan, si Ate Meremy Infante. At yes yun, nandito sa likod yung mga naghahawak ng manibi-manibila. Sila po yung namamahala ng sampan. Ayan. Ayan guys, dumadalugdug na. Nandito na po kami ngayon sa kanilang pantalan. Yung Sitio Kanamukan ay sitio po siya ng Barangay Kalumutan. At yan pong nagsiselfone na yan, siya po yung may-ari ng Sitio Kanamukan. Joke lang guys. Sige Nonoy. Sumagka ka doon. Wag na kayo diyan mag-alaala. Ayan, sige. So, ngayon po ay nandito na po tayo at ngayon po tayo po ay naglalakaw na. Ano na? Tuloy-tuloy lang po ang ating ligaya. Ngopay nga daw. Imbitaro naman mga bata. At ayan mga guys, pagkarating namin, kaagad naming hinanap yung mga bata po dito sa kanilang sitio. At ayan, sinamahan ko nga si ate sa pagpunta doon sa mga sulok-sulok para naman mag-imbita sa ating mga kabataan dito sa kanilang Sitio Kanamukan. At ayan mapapansin niyo, mga bangkilid po yung kanilang lugar dito mga guys. Nako, napakadelikado sa mga pusong sawi. Maestro Aray! Ngatanan niya mga bata! Ayan mga guys, hindi na tayo tumuloy. Hinayaan na natin sa ate dahil baka tayo ay magligdo. Ayun, hindi na ako bumaba kasi may rayuma na ako eh. Hello! Panugara rito nga to ang mga bata. Paka diyon sa may plaza kay magpapauyag kami diyan magpapayakaon. Hala na oo.
So karang ato na. Di na to pa sa ilarom. Ngadi. Hala, oo. Ay, Nineng. Hala, kato na sa may plaza, kato na. Mau pa nga kulop. Mayakam di kabataan pa. Kadi palugsara nga di. Kaya di binalik kami. Magsaysay. Maestro Waray. Nagkukulo ka ba sa vlog? Oo, Maestro Waray. Kato na nunoy nga to. Ngato ka. Oo. Salamat. Maestro Waray, akala nyo lang waray pero meron. Oo. Tara nga to, nunoy yan na. Mo pa yakulop. Oo. Kato na nga to kam sa plaza. Tara ka mo. Ngadi kami kay adi na drama na didi. Wala nga to nunoy. Ayan mga guys. Dinapit pa natin sila. Ang taas oh. Nang bangkilid. Grabe. Tapos ayan oh. Ang taas talaga. Pumila na kayo dahil nandito na kami sa Sitio Kanamukan at ang lahat ng nakapila ay aming gagrasyahan. Ayan, iniihap na ni Ate Merimi ang kanyang ipapanghatag. Tayo mga nanay, mag-hi naman kayo dyan. Yan po yung mga nanay dito sa Sitio Kanamukan at nandito naman yung team Magmara ng Barangay Magsaysay. Purogan na kalisang kay ikaw higugmaon. Salit yan na ayaw ako ang pagbasula diriga gibabasol. Hi mga bata. Hello mga bata. Huwag kayong maaalo. Malalaki lang sila. Pero mababait po. Mababait po kami. Ayan, yung unang laro natin, ang una tanga uyag. Sukat mo, kasya mo. Ano? Sukat mo, kasya mo. Mayon kita di limited edition na mga chinilas. Kung sino-sini ang pinaka-fit, pinaka-ankasyahan. Sandali ha, may mga... Videoin mo nga yung mga nanay. Excited yung mga nanay. Videoan mo mga nanay. Sige, huwag kayong malalangkag dyan ha. Huwag kayong magdadlagan. Hello mga bata. Ano na tanga uyag? Sukat mo, kasya mo. Kung sino didian kasya sa chinilas, kanya ito niya chinilas. Palakpakan ta muna natin sponsor sa ating Mary May. Palakpakan ta. Ano? So, natin sponsor, the Iron City of Kalumutan, Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. Yan to siya, So, yan to siya. may I request Ate Mary May, Yari ka ng bata. ikaw didian magsusugad kung kasya o diri kasya. Pasensya la ha, pag kasya, kanya. Pag diri kasya, sorry. Kay anato pa uyag, sukat mo, kasya mo, siyan magdadarasan pa. Sige, una ta si Nining. Nining, handa o Nining. Sukat mo, kasya mo, Nining. Siguraduhin mo, Nining, ako masya ka ha? 1-0. Kasya at sumubra. Ayan. Sige. Nining, sorry ha. Huwag ka lang malalangkag, Nining ha. May bukas pa. O, Nining, ikaw, sunod. Nining, sandali, nanluya ako. O, paano kaya ang ating pagliaw dyan? Alam, parang napahamak tayo, yata tayo sa ating laro ha. Nining, kasya.
Nining, nga, hindi siya kumasya, Nining. Okay, Nining. Sige, tara, Nining. Kailangan lang ay maghaming-haming, ano? Okay. Okay, sunod, Nining. Iska, ikaw. Huwag ka lang maaalo. Hala, Nining. Anuhin mo. Sulutin mo, Nining. Sulutin mo. Hala, Nining. Nining, kumarukal pa sa'yo ng konti, ha? Parehas Sige. la, parehas sa kanina. Babalik na lang kami sa susunod na taon. Baka kasyahan ka na dyan, Nining. Sorry, Nining, sunod. Ang kakasyahan ko sinan, mga nanay. Napansin ko. Wari sa nanay, di rin nakasya. Hindi, Nining. Sino? Pantulo, Nining. Ate, dusuin mo dito yung magsusukol. Okay. Nining, huwag ka lang mangangamba. Lalaki ka pa sa susukaw. Ano, Nay? Kinakabahan ako. Kasya. Kasya, palakpakan man doon kay Kasya. Ayan. Wow, kasya. Oh, Kasya at Kinaya, palakpakan natin. Congratulations. Yan na. Ano, pinurot ka agad niya. Sige, palakpakan natin. Very good. Sige, mayang pa dito, lalaban ni Sedi mga kinarabaw mga chinilas. Oh, pagkasya sa'yo, Nining, ikaw na ang mapalad. Subukan mo lang. Okay, karukal. Chatong sa'yo, chatong sa'yo. Chatong Pagkatala mo na, Nining, kahit kunting pagtingin. Ala daw. Nakaping. Asal mga lalaki na yun eh. Nahulaan ko sini mga kalalakinan ko sino magtatagumpay doon. Ala daw. At siya, di may laban. Okay. Oh, kasya. Kasya.